So, hi guys, sa mga Ma-Jajangas natin dyan all over the universe before the world, rather, Brad Alexander. So, sa mga Ma-Jajangas natin dyan, ayan, may bago naman tayong i-unbox at ito ay galing sa Lazada na binili ko. Wow! So, ayan, ito yung package. At ito ay yung binili namin na Bluetooth speaker. Bluetooth speaker nga ba? Ng kala ko JBL. Hindi pala siya JBL. Mukha lang pala siyang JBL. So, Charge 2 Plus. Yan. Ayan. Charge 2 Plus. Charge 2 Plus portable wireless speaker. So, ayan. Ito yung box niya. Ito, ayan. Ayan, kasama. Parang ganyan siya. Ayan, nanggaling sa package. So, unbox ko na. So, ayan. And, first of all, may cable charger siya. Tama ba? Comment down below kung tama. Comment down tama. Ayan, cable charger. Sabi, wireless speaker. Kala ko wireless. Wireless din yung pagcha-charge nila. So, ayan, color red. Ayan, kulay na nabili namin. So, ayan, JBL nga. Tama, JBL. JBL yung, ayan, JBL. Kita ba? JBL. Sana kita kasi hindi ata naka-mirrored yung phone, yung camera. Ayan, JBL. So, let's open this. Paano ba to? Tama ba dito? Pakita natin, umiilaw-ilaw siya. Ang cute niya. Ayan, umiilaw. I don't know kung okay. So, wireless. Ayun, umuulan na. Baka naingayan kayo. Sorry for So, ganon. Gago! May ganon. So, sige. Let's see. If kung yan, pindutin ko yung Bluetooth. And here, setup ko lang sa may laptop. Kung ayan, mabu-Bluetooth ko siya. So, where? Ayan, devices, other devices. Alakay, di ko alam yung tawag sa'yo. Remove. Ito, okay. Wait, wala. Ayan, umuulan na. So, pagpasensya. P10. So, naka-open yung Bluetooth niya. So, I don't know kung paano, no? Kasi naka-ano naman siya. Ayan, gumagana yung radio. Ayan, naririnig nyo naman. So, sige, wait. Tingnan ko dito sa isa kong phone kung papaano. Bluetooth ko. Oh. Come on. Oh. Bluetooth ko na.
ng ulan. Tingnan natin sa YouTube. YouTube. Actually, may USB ako. Pero nasa baba. What the f? Kasi nasa taas ako eh. So, nakalimutan kong kunin. So, and, tingnan natin dito sa YouTube. Hanap lang ako ng kanta no, para sa mga natin. So, ang bagal ng net. Ayan, so, ayan. Get vaccine-related facts on Google. So, ayan, narinig niyo naman guys, maganda. Maganda yung, maganda siya. Hindi, gumagana siya. Ayan. Ayos ha. So, pwede mo siyang ganyan. Lagay sa phone mo. Pwede na yung hindi. Or, pwedeng malayo. Ayan. Pwedeng malayo. Ito yung phone. Pwedeng nasa malayo. Pwedeng malapit. So, Bluetooth. Magamit siya ng Bluetooth ngayon. So, post ko muna. Okay siya guys. Gumagana. Gumagana yung speaker. So, ayan guys. Ulitin ko, JBL siya. Yung nakalagay dun sa dito sa may labas niya eh. Charge 2 plus. So, ayan. Tawag dito. Ayan. Ibalik ko na muna sa box ulit. Saan yung papel? Naka-ano siya, hindi siya papel, naka-plastic siya. Ayan, naka-plastic siya. Ayan, ganyan siya. No? Tapos balik ko muna ulit sa box. Boxing ulit siya. Hindi na siya unboxing, boxing na ulit. So, ayan. Balik ko na sa box. Ay, hindi ko pala napapay. Oh, wait lang, papakita ko sa inyo. Ito yung patayan niya, diba? Ito yung ulitin ko. Tanggalin ko muna sa Bluetooth, syempre. Ito yung Bluetooth. Ayaw matanggal siya yung Bluetooth. Sa panga. Ayaw. Pero siguro maano yan sa phone. Or I don't know kung paano aralin ko muna ulit. Oh, nawala na yung Bluetooth ba? Tama. Ito, papatayin ko sa on and off niya. Ayun. So, ayan guys, gumagana siya. So, tawag dito. Ayan, kung gusto nyong makabili rin na itong JBL speaker na to, hanapin nyo lang siya sa Lazada. Makikita nyo naman siya sa Lazada. So, ito yung cable charger niya. So, balik ko uli muna siya sa box. Ayan. Boxing. Not unboxing. Boxing. Charot. De, joke lang. So, ayan. Oops. Ayan na. Okay na guys. Sa mga Ma-Jajangas natin dyan. So, ayan. Bili-bili na ng live seller pala yun. De, joke lang. So, ayan. Sa mga Ma-Jajangas natin dyan. Abang-abang lang sa mga susunod kong vlogs. Sa mga susunod kong entry. Sa mga susunod kong kalokohan. Hanggang dito naman sa mga Ma-Jajangas natin dyan. All over the universe. Before the world Roger. Brand Alexander. Hey! Bye-bye!